Hello! Yes. Teka. May tanong ako kasi narinig ko kanina habang naghihintay ako doon. Gagawa ka ng toy? So, nakikita niyo dito, I Believers, meron tayong lumang toy train. Lalagyan natin siya ng bagong buhay. Lalagyan natin ng usok. Usok? Oo. Para magawa yun, ito ang mga kailangan natin. Glass bottle, plastic tube, liquid soap, dry ice, warm water, gloves, and tong. Itong katawan ng unang tren ay binutasan natin. Okay? So, may bilog. And then, nilagyan natin ng stick or tube. Okay, itong puti na yan, gawa sa plastic from, pwede yun sa mga balloons. And then, ito, meron din tayong tube. Ikakabit natin yung isang dulo dito sa plastic tubing. Okay. Tapos isa dito sa kabilang labasan, side. sa kabilang dulo, dyan nalabas. Okay. And then, isarado natin. So, ito na yung usok effect. Okay. So, sa garapon. Teka, Kuya ako sa Chris. usok. Oo nga pala. Tama ka. Mag-protective But gear ka first, muna. But You are first, right. safety first. Wow! Ito na yung tube. So, dito sa garapon, para gumawa tayo ng usok effect, gagamit tayo ng dry ice. Okay. Wag niyong hahawakan ito using your bare hands. Yung takip ng ating garapon ay binutasan natin at nilagyan ulit natin ng isang tube, yung plastic tube na Okay. ginamit natin from the balloons. Oh, yes! Dun Di sa ba? train. Oo. Tubig! Lagyan natin ng tubig! Wow! Ang usok Yun niya! na. Ito yung Grabe! effect. So, yan yung ginagawa sa Studio 7. Then, Woo! Uy, ayun! chuchu na, yan na. Nakita niyo, lumalabas na siya. Wow! Ayos! Wow! At dahil dyan, I believe! Ang dry ice ay frozen carbon dioxide. Ang nakakabilib sa dry ice, kaya nito ang sublimation. Normally, ang solid ay dumadaan mula sa liquid state bago maging gas. Pero hindi ang dry ice. Mula frozen, diretso na itong nagiging gas. I believe!